O, di ba? Eh, paano kung ayaw ka niyang pakasalan? Ay, hindi pwede yun. Nasikugan niya na ako, tapos hindi niya ako papakasalan. Idimandakso na. Sabagay, may point ka. May point. Tama. Simple ka magayang, boy. Kung mabait ka, ba't di ka pa kinukuha ni Lord? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Sinabi sa akin ni Bak, nanlambot nga yung tuhod niya eh. Bakit? Porgit ng lambot yung tuhod. May nangyari na? Oo, kasi ganun kami mag-asawa eh. Kayo mag-asawa eh. Kami, hindi pa naman kami mag-asawa. Maniwala ako. Aminin mo na kasi na may nangyari sa inyo. Wala nga. Huwag mo nga ipapilit ang alam mo. Hindi naman totoo. Eh bakit sabi niya pa sa akin, nakatingin na daw siya ng sili eh. Sili yung sinasabi niya siguro yun yung yung chili ice cream. Hindi ibig mong sabihin, nagsisinungaling si Bak. Doon sa natikman niya sili, mabalin. Nung nakadi bagbagam ko, mabalin na dyan. Awa lang nga rod. Olbud mo lang nga tao. Baga na, nangyari kanyayaw. Palastog na pa'y ganyak. Sinungaling talaga yun. Sayang lang yung gastos ko. Wala namang nangyari. So ibig mong sabihin, gusto mo rin na may mangyari sa inyo ni Bak? Ganon? Boy, narigatin. Alangan mit nga iso ti kababae na kabang buhay. Madikmit kaya ti kasti Nagmay tagbeg ti normal. Ora marigrigat ka. Asawan ti pakas istoryaan. Kaya mga ordaji ko may isyo ka. Saglit lang nga issue, may sabulan lang nalipatan dan. Tsaka, madik kaya ti kasta. Ngamin, adobaser. Nagalas ka lang nga rodin. Ibasda ka pa'y. Tapos agi mang bas, alas mo lang. Kastan sa ti Ilocano. Nung sino ta na alas, isupay tinauyaw. Kuy Ilocano ka mo lang. Hoy, nauyawa ka. Ng ilug-lugar ko. Tsaka, agi di dadumat ta. Kung amin, hindi ka di style da. Aging baba nang. Nung sino agi marigrigat, isupay ti feeling rich. Tapos si Dapay agi ko, nakaadal nga pa iso, babain na. Samantala nga di awan nagadala na, isupay ti man nagbabain. Kaya ang hirap kung saan ka lulugar eh. Kaya mo, tulad din mga kasi nga tao. Susi ka, ang gagara namin ti Maday. Nung mga Maday, ang mga padpadasin na yun. Po. Pay, naragsak ti Rick na yun na dati mapapabayanan yung nga tao. Di yung pampanunutin, no, kwa? Nasyaan, noan. Siyempre, gagastos ba ako ng malaki kung ayaw kong may mangyari sa amin? Ano ako, tanga? Totoong gusto mong may mangyari sa inyo? Kaya alangan. Tulungan kita. May alam ako. Ayan ka na naman, Andres. Oo. Sinabi mo na naman yan noon. Wala naman Hindi, akong basta napala. maniwala ka lang sa akin. Alam mo, ang gawin natin, Ano? tsambahan nating tulog si Baak. Tapos? Ako nang balang magbaba ng short niya. Tulog lang eh. Siyempre, magigising yun pag binaba mo. Wala siyang magagawa. Pag nakubarang ko lang yung short niya, hawakan ko yung dalawang kamay niya, tapos ikaw naman sa dalawang paa. Tapos anong gagawin ko? Pwede pumatong ka na lang para wala Ayaw hirap, ko nga. hirap. Andun ka eh. Gusto Ay, ko oo yung nga kami pala, no. dalawa lang. Eh di kukuha ko ng tali. Itatali ko yung kamay at paa. Bahala ka na kung anong gawin mo. Basta may mangyari lang sa inyo, ano? Maganda ba yung naisip ka? Ayoko yung ganun, Andres. Mamaya idemanda niya ako, sabihin niya ni-rape ko siya. Ganun lang. Sasabihin niyang, Siyempre. hindi. Ako nang bahala doon. Basta ganun lang gawin natin. Gusto mo? Wala namang kapalit yun eh. Okay lang. Sigurado ka? Oo, basta para sa akin makapag-asawa na si Baak. Mamaya, pagkatapos yun, sinisingil mo na ako. Hindi ako ganun. Masaya na ako makapag-asawa na si Baak. Sige, kailan natin gagawin? Apo ka. Nadili lang nga rodin. Nagadupay lang na ibagbaga mo. Anang orte kaya mo? Ay, tao nga nalaing sumao lang, no? Adi tao nga tatay na kapay na diswan. Pasensya ka na. Madikta ulitin na yun. Ulitin pa eh. Tatong maminsan, awan tipin na sensyaanin Marmarwam kayo. Amok lang nga ron nga malin, ulitik pa. Kasi ti kastoy ti tattao to eh. Panay nga konsumisyon. Madingi no kwa, madinga sika ni Dimsey.
Lumadi nga ni Dims eh. Ni George. Lumadi nga ni George. Libing krudo. Mamuti ka na ibakit jay. Dagadi nga imbagam. Gwapo ak mo ta. Nice. Wala pa gwapo ka, lumadi mo lang ugalim, di mo lang. Baga gidi duwa, pangit na nga, wala pang pera. Oh. Binibigyan naman kita ng pagkakapirahan, boy ah. Oh, mabait din ako. Dapat natin pagplanuhan yan. Dapat ko munang kwan. Mas maganda, lasingin ko muna siya. Ay, yun, maganda yun. Lasingin mo siya. Pero payag ka. Oo nga. Para naman Paano kung makaasawa na mabuntis yung ka niya? best Oo, friend sige, mo. sige, nandun na tayo. Oh, nangyari na yung nangyari. Tapos, bigla ka niyang mabuntis. Anong gagawin mo? Hindi maganda. Pakasalan na ton. O, di ba? Eh, paano kung ayaw ka niyang pakasalan? Ay, hindi pwede yun. Nasikugan niya na ako. Tapos hindi niya ako papakasalan. Hindi mandakso na. Sabagay, may point ka, may point. Tama. Pero sure ka na ba na pakakasalan mo si Baak? Baka naman magsisi ka. Hindi ako magsisisi, Andres. Gustong-gusto ko nga siya eh. Bali na ngayong lumalapit sa manok. Tapos, ayaw niya pang tukain. Ganun talaga yung taong yun. Ang daming umahabol sa kanya. Pero wala pa rin nangyari hanggang ngayon. Baak pa rin siya. Pero malay mo, yung plano natin, pag natuloy yung plano natin, sigurado, makakapag-asawa na yun. Basta ready ka ha. Ready nga ako. Sang sabi ko lang sa'yo, dapat ready ka. Oo, yung plano mo na lang yung inaantay ko. O sige, ako talagang gagawa ng paraan para makapag-asawa na siya. Sige. Kasi wala eh, nahihirapan na ako sa sitwasyon niya. Hanggang ngayon, ilang taon na siya oh. Lampas na sa tayo, wala pa rin. Hala, Andres, hindi na ako makapag-antay. Ilang taon ka na ba? Bata pa ako, nasa 26 pa lang. 26. Eh si Baak, nasa 9 or 8 ang pagitan niyo. Okay lang? Okay lang yun. Pag nauna siyang tumanda, ako mag-aalaga sa kanya. Eh paano kung madedo agad siya? Anong madedo? Hindi yun madidedo agad. Siyempre, ako mag-aalaga eh. Aalagaan ko siya ng tama. Wala ka bang ibang alam na racket dyan? Meron. Naubusan ako eh. Meron. Ano Video. na naman yan? Video kita. Sabing ayoko ng ganun eh. Isa talaga tamam. Wala pa nga eh. Instant. Kung gusto mo magkapera, trabahuin mo, paghirapan mo. Eh, dahil nga sa wala tayong racket ngayon, yun lang ang pinakamabilis kong alam na paraan para magkaroon tayo ng pera. Talaga titao mo tayo. Talagang mapampanunot na, no makurkwartanan. Bunboy, hindi ko na ulitin. Pasensya ka na. Eh, nadala lang din ako eh. Kaya patawarin mo na ako ah. Peso ata. Good. Nga po Diyos to pa, pamakawan. Siyak to lakit di nga babakin nga hanggang umnon. Ayos. Simple ka magayang boy. Kung mabait ka, ba't di ka pa kinukuha ni Lord? O sige, tutuloy na natin yung plano natin. Teka, pumunta ba sa bahay niyo si Dimsing? Timsi, bakit? Eh, nasa lupa ko sa kanina eh. Hinahanap ka. Ano daw kailangan niya sa akin? Ewan ko doon. Ang dami lang mut-mut talang na ka. Oh. Dati ka pa daw niya hinahanap. Eh, ang sabi ko naman, puntahan ka na lang sa bahay niyo. Tapos, hindi na lang napanunot na yung baga. Ah, alam ko na yun. Sigurado manghihingi ng pambili ng kanyon. Ng pagkain ng manok sa bibi niya. Alam mo ba? Oh, hindi ko alam. Nakasalubong. Teka lang ah. Oh, sige, sabihin mo. Nakasalubong niya ako. Oh. Kinikilan na panggatang na kanuti, asukar na. Kita ang bigbigat pa ilan, kinikilan na ako. Masanay ka na doon. Alam mo naman kasi, pag tambay, walang trabaho, siyempre walang pera. Yan. Oh, di ba? Ikaw ba naman magkakapera, tambay ka? Sige nga, oh, tatanungin kita. Kiawa na nga talaga. Oh, di ba? Ganun Mawala. talaga. Kahit naman ako, kung wala akong pera, mangingikil ako, pero may, may kapalit. Darating din yung araw, yung ganung ugali mo, sisinginin ka ng Panginoon. Dapat magtrabaho ka. Tama. Tama yung sinabi mo, Andres. May tama ka din, no, talaga. Matagal na akong may tama sa utak.